what we want, then we lose it all again. Your touch on my skin, pull me close, take me in. Me, just you, lost in the moment. Hi mga friendship, so ngayon, ang video natin is gagamitin natin tong one step hair dryer and styler from Les Colton. Actually, matagal na to sa akin, kaya lang wala akong time na gamitin. May nakita akong isa kong friend na gumagamit siya ng ganon. So, sabi ko, try ko. And hello daw ulit po sa aking orange na tabo. So, yeah. Sinaksa ko na siya. Nilagay ko na siya. Tapos, ito yung mangyayari. Ito yung ano niya. Ano ba yun? Yung parang mga... Basta yun na yun. Tapos, i-cool mo siya. Naka-cool na pala siya. Ano ba yan? Cool. And then low. And then high. So, try ko siya ng high. Mainit siya. Para siyang supply na may blower. Okay naman siya. Ito kasi tama lang siya pag dun sa mga tao na hindi nagmamadali. Kasi nakakatuyo naman siya so far. Nakakatuyo naman siya. Kaya lang, parang natatagalan ako unlike sa blower talaga. And guys, siya mainit dito, kaya dapat dito kayo hahawa. Masyado siyang mataba. Kaya pinahinga ko lang. Ito, medyo tuyo na siya. Hindi pa siya tuyo. Pero tuyo na siya. Ayan o. May talaga siya, may lakas. Kasi tinan nyo ha. Ito lang siya, wala siyang hangin. May talaga. May init. So, ayan, medyo natuyo naman siya. Yung nga lang, ang ayoko lang dito, ayoko lang dito talaga is, siya, parang sana dito na lang siya mataba, tas dito payat. Kasi, tinan nyo naman, or depende sa kamay, kasi yung kamay ko maliit, yung ko, hindi abot. Pero okay naman siya so far. Maingay nga lang. Kaya minsan no choice, hahawa ka talaga dito. Okay ba?
na siya. Hindi ko lang alam kung paano siya i-style. Pero, so far maganda naman siya. Tingnan natin sa likod kung maganda siya talaga. Hindi ko kasi makita eh. Yan. I think parang okay naman siya. Or dry lang talaga yung buho ko. So, ito yung box niya. Ang sabi dito, kita nyo ba? Ayan, dito daw, ito yung cord. Tapos may control setting. Tapos yung ergonomic handle for easy use. Oh, dito nga, tama ako. Kaya lang, nag-iinit siya pag dito mo siya hahawakan. Tapos, lightweight design. Tapos, fast heating. Totoo naman, fast heating talaga siya. Tapos, detangling brush. Tapos, ang nakalagay dito, how your hair will transform in 5 weeks. 5 weeks? And then, stage 1, ion diffuse free water molecules into microfine particles. And then, stage, yung parang, first week na gamit mo, ganito daw mangyayari sa'yo. Tapos, stage 2, smaller drops, dry quickly and reduce the amount of heat needed to dry hair. And then stage 3, the micro drops absorb into the hair shaft, locking in the moisture. Tapos dito sa stage 3, parang ayoko paano ko ito transfer? Yung ano daw, yung daw micro drops niya ay na-absorb sa hair para daw yung moisture niya is malak doon. Kung tama. Kung hindi, comment down below kung tama ba yung mga pinagsasabi ko. And then stage 4, negative ions cancel out harmful positive static charges and removing prits. Kasi ito daw, pag lagi mo daw siyang ginagamit, makakaalis daw nung parang mga split ends, ganyan. Kaya lang, as we all know naman guys, na hindi healthy sa skin. Sa hair natin ang paggamit ng blow dryer, ng hair iron, hair curler, or everything. Diba? And hindi nga din healthy yung araw-araw ka magsha-shampoo. Kaya kung ginagawa ko, mostly sa stock ko ng pang hair ko, ng hair care ko is conditioner. And then, diba, may 5 akong conditioner, may 2 lang akong shampoo. Kasi ginagawa ko, sa bakit ba ako hinihingal, wala namang humahabol sa akin. Tapos, ayun nga, ang ginagamit ko is, for example, Monday magsha-shampoo ako, Tuesday maliligo ako pero conditioner, and then Tuesday and Thursday lang ako nag-shampoo. Kasi minsan mas ano siya pag hindi ako nagsha-shampoo eh. Kasi yung basta alam ko hindi din maganda ang pag-shampoo araw-araw, everyday. And then tas may napanood ako sa YouTube na sabi nung isang hair expert doon na first nabasa mo yung nababasain mo yung buhok mo is okay yung medyo warm water, depende kung gusto mo hot. Siyempre masakit naman yun sa anit. Okay daw. The shampoo, conditioner ka, pero once na magbabanlaw ka na, i-rinse mo na yung hair mo, dapat medyo cold water, cold or semi-warm, na hindi mainit, hindi din sobrang lamig. Kasi, syempre, mahirap maligo, lalo na kung nasa ibang bansa. Ayun. Kasi, parang yung natural oil ng buhok natin is nawawala. Parang ano lang siya eh, parang pag-ibig lang yan. Pag binigay mo na yung sobra, tapos hindi ka nagtira sa sarili mo. Tapos iniiwan ka niya, paano ka? Anong matitira tayo? Wala, diba? So, dapat magtitira tayo ng healthy nutrients ng hair natin. And back to my thing, masyado akong maharot. Ano siya, so, dahil nga sinabi ko na matagal na to sa akin, ito yung packaging niya. Okay naman siya. Tapos, wala na yung, hindi ko na alam kung nasan yung instruction. Pero meron naman siya dito. Kalagayon, less Colton, 2-in-1 blower brush, hair dryer, and styler, soft touch. Tapos yung mga environment chuchu nila. Tapos yun yung color. Ano pa ba? Yun lang. Yun. Try ulit natin. Yung cool naman.
you for watching my videos, mga friendship. And sana kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking channel, sana please mag-subscribe kayo. Kasi hindi lang pampapaganda, hindi beauty tips, hindi lang makeup. You should, and hindi ako lagi nagme-makeup kasi ewan ko, parang eyebrow pencil, kilay, ito, at saka blush on and mascara, sapat na, at pulbo. Ito yung mga essential na usually gamit ko. Hindi ko lang makita kung nasaan yung aking pangkilay, pero sometimes ito lang yan. Sometimes yung gamit ko is yung MAC na Ruby Woo. Tapos ito yung pulbo ko. Pond's na BB cream. Tapos yan lang. Tapos as of now, ang ginagamit ko, ako nung Rick Sincerity na Beautiful Starter. But siguro by next week, mag-skin magical ako kasi syempre, 'di ba, si Madam Kayla, 'di ba? Gumanda ang buhay. Hindi, ayun. Ayun nga, back on dun sa sinasabi ko na hindi ko alam kung bakit paiba-iba ako na sinasabi. Ayun, cooking, baking, cake designing, life events, kung ano-ano. Syempre, 'di ba? Parang wag kang mag-focus sa isa lang. Dapat i-try mo rin yung mga bagay-bagay na gusto mo. Saka yun, thank you for watching my video. Salamat!